Igwabagang libre ngunya na Sabado sa DCGB. Talaga? Ano man yan? Magdangog ka sa Radyo Klinika. Libre ang konsultasyon, libre ang hapot asin simbag kan mga bisita na eksperto sa salud asin karahayan kan sa tuyang lawas. Iba-ibang impormasyon sa imong madadangog kada Sabado para sa karahayan kan sa tuyang salud asin isip. Pag-analisar kan mga pangyayari sa buhay nin tao. Ayos yan ah. Sige daw, dangogon ta na si Henry M. asinan sa iyang bisita sa Radyo Klinika. Pilipinas, good morning sa Indoga Boss. Welcome po sa programang Radyo Klinika. Sabado ngunyan, Abril 11, mga tugang 2026. June, may live akong isa sa 7:30 to 8:30. May live akong saro sa Liver 8. Igwa ko ha. Ilaw ko na baka maling awang ko ha. Ini po ang Radyo Klinika tayo, mga tugang sa DCGB. Kaya ba po ang lalaking hindi inuumaga? Si Henry M. Good morning po, Legazpi City, Probinsya Canalabay, Bicol Region, Luzon, Visayas, Mindanao. Hanggang po kitang alas 8:30 din pag-aaga. Sa dami po ng kung ano sakit na kumakalat, influenza, sipon, ubo at iba pa, nakakalimot tayo sa iba't ibang sakit na maaring tumama tulad ng sakit sa atay, dulot ng stress, matatabang pagkain at alak, kawawang atay. Huwag naman, gusto mo bang magkaroon ng liver disease tulad ng fatty liver? Huwag pabayaan ang kalusugan ng atay. Proper diet at exercise. At ngayon, meron ng Liver Aid Pro. You heard that right, Liver Aid Pro. Ibang Liver Aid ito. May silimarina, may vitamins pa, vitamins B1, B6, B9, at vitamin B12, karagdagang nutrisyon para sa mas malakas na proteksyon. Ito pa ang Pro. Ang Liver Aid Pro ay hepatic protector. Bukod sa protection, ito ay nagpapagaling ng liver injury. It prevents damage to liver cells and aids in regeneration. Ang nadamage na tay maaring muling bumalik sa dating buo at malusog na nyo. Ito pa ang pinaka-pro. Ang Liver Aid Pro ay over-the-counter OTC drug dahil ito ay maaaring maging support o makatulong sa treatment ng iba't ibang chronic inflammatory disease tulad ng alcoholic and non-alcoholic fatty liver, viral hepatitis at liver cirrhosis. Ganun pa man, OTC ang Liver Aid Pro pero hindi kailangan ng doctor's prescription. Ano pa ang hanapin mo sa Liver Aid Pro? Pro Liver, Protection, Pro Health, Pro Treatment, basta may healthy lifestyle, sakto ang Liver Aid Pro. Mag-Liver Up na! Ang Liver Aid Pro ay available sa Mercury Drug, Watson, South Star Drug, and all leading drugstores nationwide. Ini po ang lalaking hindi inuumaga, si Henry M. Mga tugang, ang madanangog po ni Dungon yan, recorded po ini po ang sa kuyang interview kay Dr. Abraham Gonzales, no? Saro po siyang ENT, no, na may clinic po diyan mga tugang sa AMEC. Pagiristoryahan tatabi ang tungkol sa pagproteher kan sa tuyang pagdangog. Importante hunon baga junior ang mapakarahay ang sa tuyang pagdangog, ang sa tuya tabing talinga, ano ang tama na sistema kan paglilinig tabi kan sa tuyang talinga. Paminsan day taaram mga tugang ang proper healthcare tabi kan sa tuyang talinga. Ako ka ito yun, mahilig ako na maglimpya kan talinga ko. So, earbuds baga. Ano ito? So, cotton buds. Kunyan, di ko na piglimpihan. Pigiwasan ko lang na may makahili. Pero sa totoo lang, ang paglimpya pa lang kan talinga, ini sa lang outer part kan talinga ta. Di dapat pigil og ang cotton bud sa talinga. Na-mention man iyang kato sa ni Dr. Philip Roa, no? Dahil nga piglimpyan ang wax na iyan, ang earwax, dapat di ang pigahali. Protection da iyan. Oh. Di ba? O ngunyan tabi. Taso sa kuya kayang guest ngunyan na doktor, mga tugang na ang pagiristoryahan tangon yan, iyo tabi ang tungkol ko mga tugang sa ano yan, huyan bagang hirang ni Presidente Marcos, Diverco, ano nga ito? Diverticulosis. Yan ko sa tuyang topic mo yan, sa bituka. Kaya lang sa kuyang doktor na inimbitaran, dahil ko nangaranan, kasubang ginagapon sa anak, nagmata ko niya na aga, nababasa ko junior so text sa kuya. Nagkaturog siya, launa alas 2, tayo tabi importanteng naging hospital activities kasubanggi. Di nakaabot mo yan, sa kuya tabing amigong doktor na inimbitaran para dyan sa bitukang yan. Ano? Ngunyan, ipapadangog ko na lang sa endo so, sa tuya. Ta importante, tamay nagharapot magayani sa kuya tungkol sa talinga.
Panon tama na paglimpya kan sa tuyang talinga. Yan sa tuyang pag-iristoryan ha. Recorded po ini mga tugang kasabay si Dr. Abraham Gonzales sa ropong ENT. Dagugon po niya to sa kuyang interview. Pag sinabi pong ears, gara na po ito ka-importante sa tuya bilang, although, simple listening yan, pero natapot na dapat ingatan tapuan sa tuyang talinga. Importante po ang sa tong talinga, siyempre, number one sa communication po, Apo. Oo. Siyempre, ang importante ang pagdangta, kung di kita makadangog, di kita makapag-communicate, di kita makataram, di kita makapag-istoryahan. Opo. Ano ko lang, Henry, yung yung statistics sa WHO. Yeah, sure po. Go ahead, please. Ngunyan po, 1 in 5 people live with hearing loss. Oho. And 80% yan sa low to middle income country. So, kairiban na po kita dyan. Okay. Kung kukwentaon ta po yan, in 2019, that's 1.5 billion people Okay. with hearing loss. And it rises to 1.9 billion by 2030. Oho. And sa Southeast Asia alone, Opo. merong 400 million Oh. hearing loss. Mm. And it rises to 600 million by 2050. Opo. And more than 1 billion young people are at risk of permanent, take note, permanent, avoidable hearing loss due to unsafe use of hearing devices. Ayun. And then, i-quote ko lang in US dollar. Yeah. Kung ang ear and hearing care cost is cost effective, ibig sabihin kung meron tayong mga screening, mga prevention, ang invest lang natin, i-quote ko lang in US dollar, 1.40 per person ang investment. Kung siguro mga 500 or 600 pesos lang, Philippine peso. Oo. Tapos, kung meron tayong investment dyan sa hearing protection, Opo. ang babalik niyan, around $16 for a 10-year period. Unaddressed hearing loss poses an annual global cost of almost $1 trillion. Oho. Okay, yun po. Ang mga statistics lang. Wow. Medyo, Wow. hindi po magayon yun na statistics. Gari ba ko dok maray sa pagkadangog ko Bako maray. Kung sabi tama ba dok? Gari para tama ba? Gari with that statistics, sometimes or most of the time po, napapabayaan ta na atamanon ang satuyang talinga. Tama dok? Iyo po. Oo. So sa clinical sa number 1, ang usually sa mga pasyente ko, di ba pag nag-grocery tayo, marami tayong nakikita dyan yung tinatawag na cotton balls. Yeah. Balls, cotton buds. Cotton buds, correct. Oo. Yung bagay so gari mahabang stick na merong cotton sa dulo. Yeah. So hindi po advisable yan, Oo. Kasi usually, para gamit ang akala makakalinig yan sa talinga. Pero actually, daiman. Lalo pong ma-infection ang talinga and then kung meron tayong mga tuli, lalo mapupusta sa tuli. Okay. And the worst, yung gumagamit ngayon ng mga yung parang spoon na plastic. Aya. Bibili ata online yan. Mas matindi yun. Yeah. Lalo po yan, metal yata yan or plastic, whatever. Siyempre, sharp po yun. So, malulugad po ang talinga takayan. Yeah. Opo. Dok, pero ano dok ang pinaka-common na kausa kang hearing loss po base sa statistics na yan? Sa statistics, base sa experience sa bago pa kita inaki, So kasi meron na kami ngayon tinatawag niya newborn hearing screening program. Ibig sabihin lahat ng pig-aki ngunyan, pig-screen na po hearing loss. Opo. So kaya po ang importante, pig-interview mo ang mga ina, siyempre so genetic, kung may history sa family na may maluyang pagdangog, maapektuhan man sa aki. Tapos so ina, kang pagbados nagka-infeksyon. Opo.
ano siya, trangkaso, especially yung mga viral infection, yung mga mumps or chicken pox. Yeah. O matatransfer po yan sa aki. So pwede pong pagluwas kang aki, may problema na po sa pagdangog niya. Ayun. Oo. Tapos pagluwas, baka low birth weight. Yeah. Kulang po sa pinto sa aki. Risk factor din yan. Tapos premature, kulang po sa bulan. Opo. Tapos nag-yellow sa aki. Yun, makikita yan. Okay. Yellow sa skin ka aki. Oo. And then sa childhood naman, adolescence, yung mga infection. Ayan. Tapos sa adulthood and older age, yun na, sa mga hilang sa talinga, smoking, smoking. Smoking. Yan. Oo. Oo. Ang vape, day pa ako nahiling na statistics na nagko-cause siya kang hearing Loss. Okay. Pero most probably kasi pareho rin yan ng cigarette smoke, nag-inhale ta rin eh. Opo. Of course, yung age-related, as we get older, Yeah. nagugurang man po ang talinga. Pagluya man po, Okay. Actually, 25% Henry kang mga age 60 years old and greater, meron ng some degree of hearing loss. Yun ang mga Opo. causes, Henry. An excessive na pagresibido ki noises ngaya o tanog, ribok sa talinga. Ano yan? Minakaw sa po ang hearing loss, tabi? Yung tabi, Henry, lalo mo yan, di ba sinabi ko, so mga young people, Opo. Pero may Oo. naka-earbuds, di ba? yan. Oo. Makusugon po ang soundgaan, Oo. kasi para kang mayroong speaker na Yeah. tinapat mo doon sa talinga mo. Nagkakos po yan. Kaya advice ang mga pasyente, na-advise ko na kung magsa-sound sinda, dahil na pagbugtak sa talinga. Opo. Cellphone lang nasa luwas. Mga makusugulo Naman ng patian na. Nugad, nadadangog kataning mo sa jeep, nadadangog mo ang... Yan, makusugon na yan. Oo. Kasi may allowable limit lang yung IRTA, around 80 dB na safe. Opo. So yan, pag nadangog mo na yan, siguro umabot na yan ng mga 90 o 100 dB. I see. So yung decibel na andok, ang sabihin, pag nadangog mo ang kataning mo na naka-earphone siya, naka-earpiece siya, kung sabihin sobrang tanog niya, di ba? Makusog yan. Yes, makusugon na yan. Ayun. Ang Tama ba? danger pa yan, Henry, kasi siyempre, ang tendency mo, Oo. kang nagdadangog, i-increase na yung volume kasi maingay sa luwas. Yeah, correct. I-overcome niya yung background noise. Yeah. Nasa luwas siya, maribok, may traffic, i-increase niya yung background noise. Yung volume ng headphones. Yeah, oo. Tama ba, Dok? So habang naghahaloy, gari ang tendency mo is to louder, loudest level kang earphone na iyan. Ako nga ni, actually, ikaw kami digdi, Dok, na ako nagpaparasuklog ka ini, oh. Ining headphone. Tama yan, Henry. Imagine, sarang oras, bang oras akong nakasulat ang talinga ko digdi. Di ba? Sometimes, Tama gari, yan. after the program, medyo, garo nga niya ako, lubog sa pagdangog ko, ha. Diba? Pero may allowable limit man siya, pero kung consistent na pirming naka-on yan sa talinga mo, may epekto tabi, Dok? Yo. Lalo na kung music yung mo, pinapakinggan mo. Tapos ina-advise namin, gumamit ng noise cancelling. Noise headphone. cancelling. Cancelling. Pero mas possible, di na namin na-advise yun. Yeah, Kasi yeah. mahirap kontrolin yung yung tunog. volume. Kasi siyempre, lalong napasarap ka ng ng pagdangog. Lalo na pa yung mga yung iba yung nagsasakay sa motorcycle. Yeah, oo. Okay, lalo na pang long drive, ayaw nilang maingay. Nagsusuot sila niyan. Yeah. So very detrimental po 'yon sa natin. Ang tunog, Dok, kang mouth can misses. Ako niyan, kontrol kaya ta pa yang sa kanong kantalinga ta, sa batong kantalinga ta guro daw. Kung siguro kung consistent, Henry, baka tapos sarani yung sa talinga mo. Dahil karaw lang. Karaw lang po. Okay, seriously. Basic, Dok, balikan ko itong sinabi mo kasabago. Walang problema ang talinga mo
normal ang sa imong pagdangogabos nga gararo kan nga na test na whatever normal. Paano po ang gari basic na pag-ataman kan sa tuyang talinga? Aki o adult na po? So, yan po, yung number one sinabi ko, yung day po maggaramit ng cotton buds sa'yo. Yeah, correct. That's number one. Lalo na yung mga parents, actually, pag mga aki, pigapot ko. So, aki, dahil man tamakulog, nagdimon sa kuya, makulog. Opo. Pigapot ko, so aki, dahil man na siya naglilinig. O, siyempre, sabi, pigapot ko, dahil man na ibang malinig sa parents. Oho. O, so, caregiver. Yo. Okay. Kaya pig-advise ko, yung mga cotton buds, dahil pagtago. Tapos, siyempre, pag tinago mo, makukuhaman sana. Okay. Oo. So, itapok na. Actually, ano ba yan, Henry? Businessman sana yan. Yeah, correct. Correct po. Business yung cotton buds na yan. Mm. In the worst, yung mga, aside sa infection, meron ako mga cases na na butas yung eardrum. Oh my goodness. Oo. Oo, kasi masyadong napasok yung cotton bud sa loob. In fact, merong accident, naglalaro yung mga bata, nakaganon yung isa, tapos yung kapatid, ginanon yung... Ay, nako, pumasok yung kamay. pipansan. Nako. Pumasok, nabutas yung eardrum. Oo. So, preventable po yun. Yeah. Ang iba, meron pa akong pasyente, actually, hairpin pigamit. Hairpin, meron pa posporoso, Oo. whatever na pwedeng ipasok sa tenga, ewan ko ba? Oo. Mga kababayan natin. Okay. So, isa po yun, na very common na ginagawa natin na kakasira ng tenga. Oo. Number 2, yung mga loud sounds, yung sinabi nga natin. Loud sounds, okay. Yung mga use of personal hearing devices. And then, yung mga, avoid po natin yung mga concert, ha? Yung mga videoke bars, mahilig tayo dyan, mga Pilipino. Mga singer tayo. Kung manunod ka man ng concert, malayo ka doon sa stage, sa speaker. Yeah. O, kasi meron akong patient, nanood siya ng concert or umattend siya ng parang party, may sayawan. Tapos, ang lapit niya doon sa Speaker. Sa speaker. O, wala. Nabingi na. Okay. Nako. Oo. Tapos, yung minsan yung mga movies, hindi ko alam mo. Kasi nanood ako dito sa natin, sa mga mall dito ng pelikula, ang lakas ng sound. Oo. Kaya siguro kailangang i-regulate natin yan. Maganda po, Henry, merong app sa cellphone, i-download natin, meron dyan decibel, free naman yan. Yeah. Decibel meter, i-on mo lang yon, makikita mo yung meron yung parang meter I na see. makikita mo yung lakas ng sound. Oo. So tama ba, Dok? Dapat pag sumunod sa 80 decibels, medyo sobra na yan, hindi na natin kaya. May problema ng tainga mo. Oo. So dapat Even sa bahay, kung meron kang magandang sound system, di ba, kumisan yung kapitbahay natin. At tayo mismo. Oo. Mga videoke natin dyan, ang lalakas. Yeah. Pag-reklamo din kapitbahay, so nakasira po yan. Meron nga akong pasyente, natulog siya, suot niya yung headset. Ay, nako. So pag gising niya, nabingi na. Oo. Grabe, no? Usong-uso pa naman yan ngayon. Oo. Tapos isa pa, yung gumamit tayo ng yung helmet. Helmet? Pag nag-motorcycle. Kasi kung minsan pag na-aksidente, wala kang helmet, tumama ulo mo. Oo. Wala. Kasama na yung tenga mo. Masisira din yung tenga mo. Okay. Pag wala kang helmet. Tapos sa workplace, actually kasi hindi tayo maigpit dito Oo. Di ba yung mga construction, mga shop, Yeah. yung gumagamit ng mga grinder, mga jackhammer, malalakas po ang sound niyan. Maganda po gumamit tayo ng yung earmuff na tinatawag. Yung parang sayo, yung parang headset mo. Ang kaibahan lang po nun, walang lumalabas na sound. Yeah. Yung parang ginagamit sa firing range, diba? Sa firing range, diba? May takop ligdi sa talinga. That's right. Yeah. Oo. Yun, isa rin yun, yung mga nagpa-firing. Meron ako mga patient, yung mga military, pumunta sa akin, nabibingi na, nag-firing daw sila. Sabi ko, nagsuot ka ba ng
hearing protector hindi. Oh, kaya man. Oo. Meron, pero hindi sinuot. Yeah. Isa na mahirap. Oo. Tapos isa pa yung firecracker, Henry, mga firecracker. Yeah. Mm. Oo. Meron akong pasyente, naputokan, mga 1 or 2 meters away yung rebentador, nabingi na. Nako. Mm. So, iwasan po natin yung mga... Oo. So, actually, yung mga sinabi ko, preventable yun eh. Yeah, correct. Oo, kaya natin i-prevent. Oo. Okay. Doc, what about yung mga kababayan natin na nakatira sa airport, di ba? Pag touchdown and then take off ng eroplano, may nga ibagang eroplano masyado? Oo, kasi isa pa rin yun. Mga more than 100, maabot na ng 110 dB. Oo. Kaya makita mo yung mga sa airport, yung mga, di ba malalapit sa aeroplano, yung mga workers doon. Yeah. Meron silang mga earmuff. Oo, tama. Kasunod sila. Oo. Okay. So, balikan ko yung pinaka-common, yung paglimpya kan talinga niya. Siguro, Doc, mahapot ang listener ta. Kung dahil nga lilimpihan may ang talinga, magatol nga ang talinga ko, gari nga may nagluwas na nga dyan nga na wax sa talinga ko. Ano nga ang gigibuhon mi po? Kung dahil pwede... Wala, nothing. Kang earbuds. Ah? Nothing po. Kasi Andre, ang actually ang earwax, may akala kasi ng mga kababayan natin, ang earwax, dumi yan. Okay. Actually, hindi po yan dumi. Normal yan na pupulis ng tenga natin. Okay. And meron siyang purpose. Meron siyang antibacterial, antiviral na Opo. mechanism, Oo. prevent infection, may waterproofing din siya. Kaya kita mo, maski mag-swimming tayo, hindi tayo, maski napasokan ng tubig, hindi naman tayo na nagkakasakit sa tenga. Yeah. So may purpose po siya. So ang ginagawa natin, cotton buds tayo ng cotton buds, natatanggal yung earwax. Okay. So wala nang protection yung tenga. Oo. So dyan na magsisimula. Kakate, pag kumate, kakalikutin mo. Oo. Wala. I see. So there's nothing you have to do. Kasi merong self-cleaning. Yeah. Para yeah. tayong automatic, para tayong computer para tayong AI. Oo. At tenga natin may self-cleaning mechanism. Ang tainga, Doc. Tenga natin. I see. So, Kaya sabi ko sa mga pasyente, pag kumate, ganunin mo na lang. Ganunin mo na lang. wag ipapasok yung yung finger sa tainga. Ang iba kasi, ang mga, ganyan din na ginagamit, yung finger, kaso ang haba ng kuko. Yeah, iyon. Ang haba ng fingernail. So, Oo. may infection din yung tenga. Okay. So, Kasi basic, iba, Doc, hindi naman ako gumagamit ng cotton buds eh. Ano ba ginamit mo? Yung finger ko. Yeah. Yun. yeah. Okay. So, Ayun. basic, Doc, talaga, ang tainga, hindi pwedeng tanggalin natin yung wax, yung earwax, ano? Yes. Don't Oo. touch. Iyon. So, basic yun. Kasi nga palagi ko sinasabi, kaya nga di ba nakapasok yan sa loob, palagi ko sinasabi yung mga pasyente. Oo. Di ba unlike sa skin natin, nakalabas. Ang skin natin, ang kapal eh. Yeah. Ganunin mo. Yeah. Hindi yan maano. Ang skin ng tenga, manipis lang po yan. Yeah. So nasa loob yan, Dok. Hindi naman, 'di ba? Kasi naalala ko nung mga nag-aaral pa kami sa elementary, in-inspection ng teacher yung tainga, 'di ba? Sa loob at saka sa labas ng tainga. Ang notion kasi noon ay may tutuli ka ngaya, 'di ba? May tutuli ka whatever 'yan. So baka nagkaroon ng parang wrong interpretation ang mga bata na pag may tuli ka dyan, dapat tanggalin, di ba? Or kung may dumi ka dyan sa tainga sa labas, pwedeng tanggal. Pero pag yung wax na yon, talagang hindi pwedeng tanggalin kasi nga mayroon siyang protection sa ating tainga. Tama, Doc Abraham? That's right. Kaya nga dapat educate yung mga parents, caregivers. Sa family, wag gumamit noon ng cotton buds or anything na Oo. yung sinabi ko, yung mga sharp Yeah. object na ano sa tenga. Oo. Unless na may Isa pa problema Henry, kung Opo. nagpapagupit ka, di ba? Nagpapagupit sa barbershop. Oo. Anong ginagawa ng barber sa tenga mo? May ginagawa ba? May napansin Ay, ka? may ginaganon, di ba? Parang minamasahe yung tainga. Paminsan ginaganon ang finger sa sa may butas ng tainga, Doc. Hindi, meron dyan mas matindi. Yung ibang barbero, di ba may gunting? Opo. Papasok na yung gunting sa tenga mo kasi tinatanggal niya yung buhok. Ay, nako. Oo. Pag nagganon po yung barbero niyo, lumipat na kayo ng barbero. Iwanan nyo yan. Ewan ko kung na-experience mo yun. Ako kasi na-experience ko yun, Henry. Oo. Oo. Kaya hindi na ako bumalik doon. Kasi, tama, Dok, di ba? Ang tainga natin, may buhok, di ba? Tama, may buhok siya.
Humahaba lalo din na siya. yung mga balbo na tao. Oo, parang Marami tayo. pareho sa nose natin, di ba? Pareho sa Oo, nose. may buhok din siya, pero konti lang. Oo. Kakatakot Ayun. naman yun. Kakatakot naman. Alright. So, definitely, kung wala naman talagang sakit yan, wag natin gagalawin ang tainga natin. Okay. Ano, Dok, ang mga common na sakit na dapat, I mean, ano bang mga bagay-bagay na naramdaman namin, na mga tao, na dapat pumunta na tayo sa inyo na mga ENT po, Dr. Abraham? Number one, siyempre, usually pag noise induced, yung tinatawag niya dahil dyan sa mga malalakas na sound, firecracker, yung constant exposure natin sa malalakas na sound. Usually, tinatawag namin tinnitus. Tinnitus. Yung may ugong yan, ugo Yeah, o hangin sa tenga. okay. Usually, yan ang first sign ng na may hearing loss ka na. Yeah. Tapos, siyempre, yung yung hearing loss, pag may kasama ka sa bahay, usually malakas yan mag-TV. Akala niya ang normal pa yung volume, pero yung kasama niya sa bahay, nagre-reklamo na. Kasi ang lakas-lakas. Lalo yung matatanda. Yeah. Tapos pag kinakausap mo, yung pakiulit. Parang hindi niya naririnig. Yeah. Yan ang mga symptoms ng hearing loss. Opo. Tapos, siyempre, of course, yung Makati, yung rin, masakit yung tenga. Yan ang mga symptoms ng hearing loss. Na dapat tingnan, na dapat tingnan, isang gunit na sa inyong mga ENT. Dok, tama? Oo. Okay. Tamang-tama, So Dok. ringing, number one, ringing, tinnitus, yung itchiness, Makati, or masakit, yung tenga, and mahina yung pandinig. Or Yan. pwede rin may discharge, may lumalabas. Yeah. May lumalabas. So, yun mga bagay, wag ignorin yan. Kailangan pumunta po sa, ENT. Dok, tama sa inyo? Opo, wag na patagal kasi usually alam na yung mga ear infection, hindi ka makakatulog niyan. Yeah. Oo. Masakit talaga yan. Yeah. Okay. Tamang-tama, Dok. Si Dr. Santi Aranya, may text dito. Kwan po isa, sa DepEd po siya PhD po si Dr. Santi. Sabi niya, Sir Hen, almost a year na, I'm suffering from tinnitus. What are the causes and how to cure? Yun kasi sinabi ko, yung mga causes po, number one, yung exposure to loud sound. Yeah. Narrate na natin. Mm. And then yung pwede rin may tuli. Yeah. Very common din yung tuli, yung may impacted, yung nabablock na yung eardrum mo. Opo. Kasi gumamit ka ng cotton buds, na-push mo yung earwax, di na-block na. Pwede rin mag-cause po yun ng tinnitus. Opo, okay. Maganda po, magpa-consult na. Yeah. Tapos, siyempre, yung age-related din. Kung senior ka na, Oo. maganda po, magpa-consult na sa ENT para ma-check yung tenga mo. Yeah, halos kaedad ko ito si Dr. Santi. Bata pa kami, Dok. Pero sabi niya, almost a year na nag-suffering siya sa ganung bagay. So dapat talaga pala, Dr. Santi, Sir Santi, matingnan ang tainga mo, madaling hanapin lang si Dr. Abraham diyan sa AMEC. Isang guni mo yan. Pero Dok, tama ba? Nagagamot ito, Dok? Nagagamot siya? Nagagamot po siya? Depende po sa kung mga infection, nagagamot natin yan. Okay. Pero yung mga noise-induced, yung sinabi ko nga kanina, unfortunately po, permanent na. Opo. Nadadamage po kasi yung cells ng nerve sa tenga. Oho. Pag na-damage, tinatawag namin hair cells. Okay. Pag na-damage yun ng sobrang lakas na noise, hindi na siya nagre-recover. Ayun. Yun lang. Wala, mag-hearing aid ka na. Yun lang. Oo. Mag-hearing aid na. Alright. Doc, another Expensive question. na yun. Mas mahal na po yun. Magkano ang hearing aid ngayon, Doc? Magkano? Mga 50,000 po ang isa. Mas maganda na check up na lang kaysa mag-hearing aid ka. So yung headset mo na mura, napamahal ka pa ngayon. Oo, okay. Ito, sabi ng texter natin, Doc, paki-ask po kay Doc if pwede ang ear candling. Di ko alam to Ayun, ear candling. isa pa Ano po ito? yun. Very dangerous po yun. Oo. Kasi ang ginagawa po sa ear candling, meron yung parang kandilang ilalagay sa tenga mo .
Okay. Tapos, akala natin nakakalinis. Actually, di ba ang kandila, pag natutunaw, yung natutunaw din yung wax. Oo. Oo. Actually, ang pupunta sa tenga mo, yung wax mismo. Okay. Ang natutunaw ng kandila. So, yung wax papasok sa loob ng tenga mo. Ay, nako. So, actually, hindi naman siya nalinisan. Lalong pang nagka-problema ka sa tenga. Kasi yung wax ng natutunaw na candle, pumasok sa loob ng tenga mo. Oo. Kaya ang hirap alisin nun. Yeah. Kandila ba talaga yun, Dok? Ano ba yun talaga yun pinapasok na dyan? Candle po, linalagay nila dyan, nagganyan niya yung kandila. Tapos, yung kandila, sisindihan nila. Nako. Nandyan sa tenga mo. Bakit? So, hindi siya advisable, Dok, tama? Hindi, actually, dapat nga i-regulate ng government. Kasi di ba may makikita kayo, naka-advertise pa yan eh. Nako. Yung mga dyan sa mga spice ba kumisan? Oo. Bakit kaya? Usually sa spa yung ginagawa eh. Oo. Makikita ka doon ear candling. Nako. So, hindi siya pwede, no? Ba talagang posibleng masira ang tainga mo niyan, ang eardrum? Opo. Ayan, okay. May tinnitus po ako, pero wala man po sinabing cure. May sinabi, Dok, na hospital, isang private hospital. Hinali lang po, so tutuli ko. Reaction po, Dok. Depende ba kung ano nag-cause ng tinnitus yung tuli, yung earwax. Ayun. Pag tinanggal mo yung earwax, dapat wala na yon. Yan. So, depende sa Pero kausa. That's right. Pag tinanggal yung earwax, mayroon pa rin. Ibig sabihin, mayroong ibang cause po yun. Okay. Oh. Good morning, Hen and Doc. Mahapot pa ako kung ano pwede bulong sa talinga kanaki ko. Tagari po gari po may naiingog sa talinga niya. Gari nagkakaging ang pagdangog, may tanugdok ang pagdangog niya. So aki ko po nagpa-firing siya tayo uniform personnel. Ano daw po ang maray kay to kung pwede po makahagad advice kay Doc? Naka-assign po siya sa Visaya. Salamat po, Doc. Hindi nga sinabi natin, Henry, kanina na dapat pag nagpa-firing, nagsusuot ka ng earmuff. Provided naman yan eh. Aha. Pag nagpa-firing ka, meron yan sa firing range. Pag di mo talaga sinuot yan, kasi isipin mo, ang lapit po ng ano mo, di ba? Oo. Yan, ang lapit yung gun sa tinga mo. Yeah. Ang lakas po niya, siguro mga 120 decibels siya. Yeah. Kasi pala uniform personnel siya. Talaga, po, masisira. Maganda po mag-consult siya sa ENT Yeah. para Oo. ma-check yung ano niya. Oo. Okay. Sabi ng isang texter natin, di po ba nakakabingi ang silence? Pilyo ito Parang kanta yun, Henry, yung Sound of Silence. Di ba, may kanta. Kanta lang yun. Alright. Ito. Yung hearing aid na sagot nyo na po, Dr. Abraham, gura no po ang magayon na hearing aid. Almost 50,000, Dok, di ba? Sabi mo? Depende sa model. So, parang cellphone din yan. Siyempre, mas maraming features, mas mahal. Yeah. Okay. Tama po ba ang nadangog sabi ni Doc na contraction? Wala pong sinabi. Wala. Iba ito Yung 80 decibel po, Reebok, ang Reebok po ni Macy's, mga 20 man sana po yan. Decibels. Depende sa volume, Henry. Pilyong listener ito Okay. Doc, mahapot po ako kung nata po pag may nagtatanog, gari nagsisiwik na takuri ang sakong pagdangog. Ganun po yan. Iba-iba po ang description. Mayroong parang paros. Oo. Mayroong parang may duli-duli. Oo. Iba, may patient ako parang may nagdadrum daw sa loob ng tenga niya. Baka may Iba-iba banda. po ang description. Iba-iba. Oo. Oo. Okay. Morning, Kuya Henry. Pakitanong po kay Doc, maluya ang pagdangog ko kung minsan ay parang may nakabara. Salamat po. Maganda po yan. Ma-check ng ENT kasi maraming ang causes ng may investigate po kung ano yung cause ng paghina ng pandinig mo. Oo. Doc, dagon mo Doc, ining amigo kong doktor, Dr. Chris Gianan, may kapiliwan sa buhay. Sabi niya, Pade, yung mga nagirway po ba ay contributory sa noise-induced hearing loss? Kasama kasi sa bahay.
video ang doktor na amigo kung ini Dr. Chris na. Gumamit ka ng earmuff. Mabait po ito si Dr. Chris Ganan, Dr. Abraham. Mabait itong lalaking ito. Pero sabi niya, kidding aside, yung sinabi natin do kanina, kidding aside, yung frequent use ng mga headsets or earbuds contributory din. Kaya nauso yung bone conduction headsets. Yan. Wala po. Ganun din po yan. Basta Oo. headset, basta linagay mo sa tenga mo, it doesn't Ganun pa rin. taste it. Ganun pa rin. Oo. Di ba, Dok, sa mga pelikula ba, Dok, nauso na nga, pag habok kiribok, bibog takang ki cotton? Pwede yun? Ang cotton po, hindi rin makakaano yan. Hindi Oo. rin nakaka-filter Oo. ng noise. Yeah. Hmm. Mas, di ba makaka-penetrate din ang kuhan? Good morning, Henry. Tama po sinabi ni Doc, ang taling ako pirming magatulon. Magayunon kaya pag, ay nako, magayunon na pagkulikagon ki earbuds. Doc, tabi, reaction please. Yung nga, in-advise po natin nakasubago na dahil na po magamit kay cotton buds. Yeah. Kasi yun nga, natatanggal mo yung earwax, wala ng protection yung tenga mo. So magkakaproblema ka na may infection yung tenga mo. Yeah, okay. Bako po balanse ang pagdangog ko. Iguro ka araw ka ini. Bako balanse ang pagdangog? Pwede po yan, oo. Oo. I see. Tanong ko lang po, taan sa Kuyang Ago, medyo mahina na pagdangog. Parang na-over na ata sa gamot. Pwede po ba ito magamot? May mga medicines po, Dok, na can cause, hair loss? Meron po. Hearing Yung loss? mga tinatawag na, mga aminoglycosides. Okay. Kaya sa mas possible, yung mga doktor po, yung mga doktor kasi nagbibigay pa nun eh. Yeah, oo. So, dapat pala, alam yun mga doktor, ano? Oo, kaya kung binibigyan ka ng gamot, tanungin mo yung doktor mo kung ano yan, tinatawag na aminoglycoside. Oo. Lalo, isa pa yung mga yung mga TB, may mga TB binibigyan din nila eh. Yeah, oo. Yung strep injection, unfortunately po, nakaka-cause din yun ng hearing loss. Oo. I see. Unfortunately, yung effect doon, depende sa dose, permanent din. Ay, nako. Okay. Kasi nasisira din yung cells ng tenga. Yeah, okay. How about po sa mga design ng pintuan, ng SUV na nakasara, lahat, bintana, lakas pa din na pagsara ng door. Hindi ko makuha ito, Dok. Di ba ang sasakyan natin, parang nakakuha niya, pag nasa loob, hindi mo masyadong marinig yung ingay sa labas, di ba, Dok? Nakakompress siya. Hindi naman. Basta maganda yung sasakyan mo, na maganda yung noise niya. Oo. Noise cancelling sa labas. Hindi mo naman halos maririnig. Yeah. Unless Opo. nakabukas yung yung window mo. Oo. Maririnig mo yung traffic sa labas. Ayun talaga, at risk ka. I see. May nabasa po kasabi niya, Dok, arin po enot na apektado ng loud decibels, ang puso o talinga? Siyempre, talinga po, ang puso, dahil mo nag-participate sa pagdangog. Oo. Okay. Gary po, dry laog kan talinga ko. So, earwax, Gary dry po. Ano po dapat gawin? Sabi ng texter natin, Dok. Yan nga po, sabi natin, wag pong pabayaan lang. Kung meron kang naramdaman, umina yung pandinig mo, kasi usually ang earwax, ang symptom niya, di mo naman ginagalaw. Kung talagang completely black na yung tenga mo, hihina yung pandinig mo. Hihina na yung pandinig. Okay. Pwede po ba magamot na, kung pag nasobrahan daw, Dok, sa gamot, pwede pang magamot ang tenga niya? Depende nga, kung sinabi ko kanina, kung yung mga aminoglycosides, Opo. unfortunately, permanent ang effect noon, nasisira kasi yung cells ng tenga. Okay. Pasensya na, Dok, dakulo na po. Ito, sabi niya, swimmer po ang aking anak. Nagkakaproblema siya doon sa sinasabi daw na swimmer's ear. Ano ba yun? Ayun, pinaka-common po yun, tinatawag lang yun na swimmer's ear kasi usually nag-o-occur siya pag after swimming. Okay. Ano po yun, Dok? So usually, Anong klase po yun? kaya usually, di ba normally pag nag-swim tayo, dapat wala naman tayo naramdaman. Yeah. Kaya lang, ang ginagawa natin, after swimming, kakalikutin natin yung tenga ng cotton buds. At may infection yun na yung tenga. Yeah. Kaya tinawag lang siyang swimmer's ear. Pero hindi naman ito actually related sa swimming.
Oho. So after swimming nangyayari, ano? Ang ganong bagay pala. Okay. So, with that, Doc, ano ang mga, anong edad ng tao na ganit, ang presumption ngayon, normal, wala siyang sakit, ano? Ilan po ang edad ng tao na parang pwede na magkaroon na ng hinay-hinay na pagkawala po ng pagdinig o hearing loss po, Dr. Abraham? Depende po, siyempre kung as we grow older, na-expose pa tayo sa malalakas na sound, ma-accelerate po yung yung paghina. Oo. Kasi siyempre, sabi ko nga, tumatanda din yung tenga. Basta pa age 60, mga 25% kang age 60 and above, meron ng some degree of hearing loss. Oo. I see. So importante talaga yung education na iwasan natin yung yung mga sinabi natin kanina na huwag kalikotin yung tenga, avoid yung yung mga loud sounds. Yeah. Na exposure sa loud sounds. Mm-hmm. Isa pa pala hinted na pansin natin, di ba yung mga motor? Yeah. Nako, reklamo yan, Dok. Reklamo. Oo. Reklamo yan. Ang lakas din po niyan. Oo, masisira po. May nakita nga ako, meron siyang motor na yung minodify nga masyado malakas yung muffler. Nakita ko, nagsuot siya ng parang yung pangtakip sa tenga. Oo. Ibig sabihin, parang pinoprotekta niya yung tenga niya kasi yung motor niya ang lakas na ng sound. So, ganun po yun. Oo. Okay. Doc, dalawang tanong ito, pero pag-isahin ko na lang ha. Sabi niya, yung impact po ng pagsara ng doors ng mga SUVs, hindi lang yung sliding doors, sabi niya. Ang halos kaparehong tanong, paano po yung impact ng pagsara ng pintuan ng sasakyan pag nasa loob ka? Ako kasi may instances po na parang ang sumasakit ang tenga ko pag biglang sinara ang pinto na malakas. Dr. Abraham, reaction please. Siyempre po, pag magsasara tayo ng pintuan ng sasakyan natin, dahan-dahan lang. Kasi pag linagsam talaga, sobrang namulakas yun. Oo. Hindi mo naman kailangan lakasan. Correct. Para pagsara, di ba? Oo. Tapos yung mga sliding, usually sa sa mga van. Yeah, oo. O mga van, kasi sliding yon, medyo malakas talaga yon. Pero hindi naman ganun kalakasan. Yeah. Basta siyempre, pag magsasara ka ng pintuan ng sasakyan mo, dandaan lang. Yeah, opo. Saka siyempre, masisira yun. Pag continuous mo, malakas yun. Masisira yung door mo. Okay. Ako po, sir, tagasara ng roll-up door namin sa negosyo. Nag-request ako sa boss ko na maglagay ako ng headphone yata para siguro sodeng audio para matakpan sa talinga. Kasi po 10 roll-up door ang sinasara at binubuksan kong araw-araw. Makulugon po sa talinga. Nag-request ako kay headset para dahil kumadangog habang ako nagsasara kang roll-up o nag-open kay ni. Sabi kang boss ko, martihon ka. Doc, reaction please. Napansin ko rin yan, Henry. Yeah. Kapag dadaan ka sa tindahan, magsasara o mag-open, ang lakas talaga ng sound niyan. Oo. So, siguro, considerate naman yung boss niya. Mura lang naman yung ear muff. Yeah, oo. Available yan sa mga hardware. Wala pa yatang 500 yan. Oo. Bilhin niyo na lang yung worker niya. Isipin mo 10 roll-up na Yeah, oo. Tapos everyday mo gagawin yan. So continuous constant exposure over time, magkaka-hearing loss po yung worker na yan. Kawawa naman. Di ba, Dok, mayroon tayong occupational safety and health sa mga establishments? Dapat siguro kaso sa malalaki po lang yan, malalaking company lang. Yeah. Oo. Pag sa maliliit na small medium enterprises, wala naman sila mga ganyan. Yeah, oo nga. Sabi daw ng Ibig nga sa mga construction, di ba? Mga construction, ako nakikita na nag-grinder. Nako. Oo. Ngayon dito sa katabi namin, may nag-grinder. Oo. Ang layo namin, katapat namin, naririnig ko yung grinder. Oo. Lalo na yung worker na yun na, oo. I see. Okay. So, ang medyo bakulog dito, sabi na kambos niya, martihon ka ngaya. Hindi naman siguro kung ayaw siyang protection yun. Bumili na lang siya. Oo. Protection yun. Kasi, protection din. Mas mahal yung magkano yung EMA? 500. Yeah.
Yeah. Eh, yung hearing aid, magkano? Oo. 50,000. Mas So, yun. Mas problema. Mas problema. Ito, good morning, sir. Magandang usapan yung dalawa. Nakaka-relax kayo in the morning. Uyog-uyogon mo yan. Thank you, thank Nakaka-relax kayo in the morning, sabi niya. Itanong ko lang po, kasi, nasagot ito ni Do kanina, yung parang yung wax lumalabas na sa kwan mo, sa tenga mo. Baka hindi yan wax. Di ba, Doc? Ano reaction mo po? Kaya gusto niya Usually, ang alisin wax color, ano yan eh, color brown. Oo. Kikita mo, brown siya eh. May iba-ibang klase ba, Doc, ang wax? May dry and wet siya? Wala, halos pare-pareho lang. Oo. Merong, yung iba malambot, yung iba matigas talaga. Yeah. Yung iba may talagang wala namang ginagawa, talagang hindi lumalabas. Oo, May impact oo. siya, I don't know, siguro may genetic Oo. Kaya yun na pinapaliwanag ko, Dok, wala naman akong ginawa, bakit yung wax na naiwan pa rin? Yeah. Sabi ko siguro genetic abnormality. Oo. Tama ba yung sabi niya, pakarinig po kay Doc na yung parang panghihina ng pangdinig nasa lahi din? Tama, Doc? Genetics, di ba? Opo. Kaya pag nag-interview, tinatanong namin, meron ba sa family member na mahina ang pandinig? Namamana din po yung parang high blood or diabetes, ganyan. Oo. Okay. Isa pa po, gusto kong itanong, sa swimming pool, pag nagsisisid, sumasakit ang eardrums? Depende problema po kung yun, masyadong malalim. Huwag masyadong malalim kung sisisid ka. Oo. Kasi as you go deeper, lalo may pasyente ako nag-free diving eh. Okay. Free diving, wala silang, ibig sabihin free diving, wala silang scuba gear, wala silang oxygen. Oo. Masyadong malalim ang free diving. So, Okay. may pasyente ako nagka-problema sila sa tenga. I see. Pati yung pagdadive pala, Doc, dapat may kunyat, may pressure, di ba? Oo, kasi grabe ang pressure as you go deeper. Oo. So, kailangan din may pag-iingat pala pag diver ka, no? Oo. Mm. I see. Okay. Ang daming tanong na listeners natin, Tabalibasa, Doc, matagal-tagal na akong hindi nakaka-interview ng ENT. Ang latest ko si Dr. Philip Roa, pero matagal-tagal na din, Matagal-tagal na din. Okay. Sabi niya, good morning, sir. Thank you po sa mga information. Pag ako po nakahiga, nakaside, para yung tingi ko may tumutunog. Pero pag nakatihaya ako, naalis po yung tunog. Doc, reaction please. Eh, dapat po, pumunta ka ng ENT para ma-check na kung anong cause ng tumutunog. Dapat palang pirmi ka lang nakatigaya. Ang solusyon duman, dapat pirmi kang nakatigaya. Bako yo, Jerome. Pirmi ka dapat na nakatigaya. At kung nakatagilid ka, makulog. Mag-side view ka, lalo na. Ang solusyon duman sa problema, kan texter dapat pirmi kang nakatigaya para mawara ang kulog. Di ba? Bueno, mga tugang, pasensya na po sa mga texter tahabo sa mga nagchat sa tuya para sa Hapotabi. Recorded interview ko po ito kay Dr. Abraham Gonzales Tabi. Replay ito para po ngunya na pagkaaga. Mga tugang para po sa indong kaaraman. Ngunya pong aldaw, mga tugang din Sabado. Pasensya na po sa mga texter ita po ma-accommodate. Recorded po itong interview kay Dr. Abraham Gonzales sa pong ENT and neck surgery, surgeon, mga tugang para po sa pag-ataman kan sa tuyang talinga. Ini po ang lalaking hindi inuumaga, si Henry M. Masunod na, mga tugang Oragon Bicol, kasabay si Pading Al Armario. Thank you, goodbye. Mabalik po ako alas 3 sa programang Pinky on Mo Baby. Mabuhay. Yan, salamat. Nakulo na kong naukudan ganyan sa programang Radyo Klinika. Kaya abangan mo sa liwat sa masunod na Sabado ang Radyo Klinika sa DCGB. Ang mga